Hello guys, ngayon po ay magluluto tayo ng pusit. So igagawin po natin tong Camaron. Tinimplahan na po natin ito ng asin at lemon po ginamit ko. Lagyan na po natin ng itlog. Harina po at cornstarch. Same lang po yung dami ng ating harina at cornstarch. I-mix lang po natin para maging well incorporate. Ayan guys, iniprito na po natin. So ayan guys, luto na po ang ating Camaron. Yan po yung sausawan natin. Ayan guys. Thanks for watching guys. Bye-bye.